Gahapit mi diri ang mga hayba, nasa tuktok na pinili ko si Batong yung TL mga wild at hindi. Hello! What's up? Bakit Mga ka na? higala! Good morning, mga kahigala. Ngayon mga kahigala is bagong ligo na ako. Kasi sa tuwing nagbablog ako is wala akong ligo mga kahigala. So mag-celebrate tayo. Kasi nga bagong ligo ako. Magsampay muna ako mga kahigala kasi naglaba si Banana. Ako na lang ang magsampay kasi siya may ginagawa. So tignan nyo yung mga damit namin. Mostly is mga black, no? Ito na ang mukha ko mga kahigala. Pag medyo makalipstick na ako, no? Makalagay na ako ng cream, ganito na. Tapos maglagay na ng BB oil sa buhok. BB oil sa buhok. Papunta kami ngayon sa Nando's mga kahigala. Doon kami kakain ng lunch. Nasa loob na kami ng Nando's mga kahigala waiting sa aming order. There she goes, folks. She's leaving me. This ugly woman that I'm married to, she decided she's leaving me. Her tummy's full now because we finished with Nando's. And she's eaten and now she wants to go, okay? Hold on, I'll show you Nando's. And this is Nando's. Wow. And this is Mum waving at you like a crazy woman, okay? Do you agree, huh? Ugly old girl, alright? Gahapit mi diri ang mga kahigala. Bago kami uuwi, tignan niyo mga kahigala oh. Ang mga bahay ba nasa tuktok na ng bundok. Wala kasing ano dito earthquake. Di sim sa Pinas na may earthquake. So bago kami umuwi dito is pumunta muna kami saglit sa Chinese store. Kasi bumili kami ng incense stick. Yan. Mas prepared ko gamitin yung incense stick mga kahigala kaysa spray. Kasi yung spray kasi is after how many minutes is mawala na yung humot, no? Pero yung incense stick talagang mag-long lasting talaga siya mga kahigala. Para siyang relationship ba na mag-long lasting. Charot! Tatawag ako ngayon kay mama mga kahigala kasi gimingaw ako. Pero dito ako pupisto sa labas kasi alam nyo naman nakikunik lang ako sa wifi dito, no? Sa may-ari ng bahay. Yan, no? Hi! Hi, Higala! Ay, gala! Don't forget to subscribe to the YouTube channel of Jeremy. Thank you! Oh, maganda. Liwat sa anak. Liwat sa anak. Gwapa na lagi ka kadyo. Gwapa pa kaysa na ho. Di man hata nga tiguwang na. Amis magyapog na ho. Wala di kay trabaho karon. Bye-bye na higala. Bye! Bye! Eh? Liwat sa anak ko. Tapos na kami nag-usap ni mama mga kahigala. So medyo taas-taas yung pinag-usapan namin, no? Pinutol ko lang mga kahigala kasi nga alam niyo na is Friday. Medyo love my own ako doon mga kahigala kasi minsan na lang tayo maging love sa atong self ba kasi wala namang nagsabi sa atin na maganda tayo, so tayo na lang ang magsabi sa atong self na gwapa ta, charot. Gwapa ta, charot. Mahal, where are you? Oh my God. My chores, okay? Oh, look at this.
Nagkuha siya sa mga sinampay ko mga kahigala. I'm doing my job. You know the job that you should be doing, but you make me do it. Faster. Never do it, so I have to do the washing. I have to do the ironing. And I wash this all by hand, yeah? Laguras. Nagtupi pa siya mga kahigala, oh. Bait talaga ni Banana, oh. I have to do my jobs, you know. Otherwise my wife beats me, alright? She beats me. She beats me. Ganyan talaga si Banana mga kahigala. Pag magkuha siya sa mga sinampay ko ba, siya talaga ang magliligpit, siya magpilo ba. Ayaw niya akong mahago mga kahigala. Hindi naman palagi mga kahigala, minsanan lang. Gawain ko na talagang ganyan, pero minsanan siya ang magagawa sa gawain ko. Nagluto ako ng sardinas with egg mga kahigala. Partner is rice, of course. Di man tama kakaon og white rice, no. So si Banana is egg lang ang kinain niya for dinner. So ako is mag-rice talaga ako mga kahigala kasi nagutom man ako, oy. Di ba kalami kaayo mga kahigala, partner sa rice? Pila ka plato mahurot na ko ani mga kahigala kalami. Kain mga kahigala. Rice. Ito ng sardinas with egg. Alone na naman ako kumakain. Si Banana hindi siya masyadong kumakain ng rice. Oh my God. Kumakain siya ng rice pero di gaya sa atin mga Pilipino na ano. Every time talaga rice, no? Ang init. Hindi ka kabulhot. Di ko makakaon o daghan mga kahigala pag hindi nakapatong yung tiil ko ba dito sa lingkuranan. Lamig yun magkinamot mga kahigala as in. Parang may kulang talaga pag hindi ako makakain ng rice. The next day. Hello mga kahigala. Good morning sa inyong tanan. Kahapon mga kahigala is wala akong masyadong ganap mo. Si Banana din wala kasi nasa bahay lang talaga kami mga kahigala. Tapos alam nyo na diba lockdown dito. So ngayon is another day na naman. So seems as usual is nagluluto ako for lunch namin. French fries lang ang lulutuin ko mga kahigala kasi nga kahapon 'di ba? Grabe yung kain ko ng rice. Tapos nag-boil din ako ng chicken partner sa french fries. Ibo-boiled ko 'yan bago ko i-fry kasi ayaw ko paghilaw sa loob. Kasi minsan kasi mag-fry ako hilaw pa sa loob. Kanilaging di ta hustler magluto mga kahigala, magkahilaw-hilaw sa loob. So para sure ba, ibuboil ko na lang daan. Karon is nagpiyong-piyong tayo kasi nga hindi ako nakaidla sa mga kahigala kasi nga maliligo ako ng maaga. Kasi 6 o'clock in the morning dito mga kahigala is napaka-init na talaga kasi nga summer na dito. Maaga daw pero udto na di ay. 10 AM kami nagising. Tapos nag-prepare pa sa mga lulutuin. So, udto na talaga mga kahigala. Upo-upo na lang kami mga kahigala kasi katatapos pa lang namin kumain ng lunch. Si Banana is maliligo karong taon-taon. Tapos ako din. Before that is mag-usap muna tayo kung bakit pinili ko ang AFAM kaysa Pinoy. Dahil ba sa pera? Mali kayo dyan, mga kahigala. Wala naman itong pera si Banana mga kahigala. Pinili ko si Banana mga kahigala kasi mabait siya. Pangalawa is hindi siya hilig jirjir mga kahigala. Di gaya sa Pinoy ba, nahilig talaga, no? Oh my God. Ay, hindi pala lahat mga Pinoy, mga kahigala, may mapili pala, no? Pesyo! Parang malusyang, no? Kung palagi tayong tinatandog-tandog yung manang natin ba? Tapos sabayan pa sa maraming problema. Ay, Diyos ko! Samot gyud in taon mga kahigala. Samot na mga kahigala kung pika diri, pika dito. Pagkatapos magagalit sila sa atin pag hindi natin pajirjiron. Sabi ko nga sa sarili kong mga kahigala, salamat at nagpabuong ko sa una og jirjir mga kahigala, no? Kasi ngayon is wala na talagang mangyari na mga kababalaghan. Mahal, tako agila. Parang sa mukha ng Banana, istorya pa ta diri. So yun na nga mga kahigala is ang mga AFAM is
Hindi mga wild at hindi mga bastos mga kahigala. May respeto sa atin ba? Kaya gusto ko talaga ang AFAM mga kahigala. Kasi sa panahon ngayon mga kahigala is hindi na importante mga kahigala yung magjirjir pa dyan. Mga ganon-ganon. Ang atin is yung mabait, yung malumo kasing-kasing at pinangga ang imong anak at pamilya. Yan talaga. Ang importante mga kahigala, bahala, hindi mayaman, hindi mayaman. So yun lang ang masishare ko sa inyo ngayon mga kahigala kasi wala talaga tayong masyadong ganap mo. Maliligo na ako mga kahigala kasi nga udto na wala pa akong ligo. Kita-kits na lang tayo sa next vlog ko mga kahigala. So be patient, be simple, be humble sa buhay para always happy.